Okay, hi guys. Ito yung tinatawag na passion fruit. Ayan. So, as you can see, ito yung mga vines niya. Oh, ayan. So, medyo ano pala siya, kumakatay. Parang nag-explore siya. Tsaka, ang hanggang paakyat siya. Pataas. Ayan, makita mo. Ayan, yan yung bunga niya. Ito. Ayan, ito yung bunga niya. So, bulaklak pa pala siya. Bulaklak. Okay. Bulaklak mo siya, then magiging ganyan. Nagiging prutas na. So guys, ito siya yung passion fruit na tinatawag nila. So, freshly picked to siya. Freshly picked po ito. Yan. So, yan, buksan natin ngayon. Kasi sabi nila 250 pesos po itong kilo na to. Kasi nagtanim ako. So, ayun, makakuha tayo yan. Ayun, matigas siya guys. Ang balat niya. Okay. Ayan guys ha. Diyos ko guys. Nahirapan ah. Ayun. Ayan guys. Masarap guys. Tingnan nyo. Fresh na fresh. So, ito siya guys. Passion fruit is high in it's an antioxidant. And then, ano din siya guys. Pwede nyo siyang gawin pwede nyo siyang tanggalin nyo ito yung mga buto. Ito, i-scrape nyo ito siya. Okay? So, once na-scrape nyo ito siya, ganyan. Ayan. Lagay nyo siya sa baso. Ayan. So, lagay nyo siya dito. Tapos, gawin nyo siyang juice, guys. And then, pwede nyo din siyang i-blender. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Ganyan lang siya. Ayan. Tapos, pwede ito siya pang-alternate sa yung kalamansi. Ayan, kalamansi juice. So, ganito yung taste niya. Medyo may asim konti. Medyo powerful siya compared sa limoncito. Kaya medyo maasim talaga siya. Kaya, i-mix nyo talaga siya ng todo. And then, kung i-blender nyo ito siya, ay yung buto guys, ay bababa po ito siya sa pag na-blender nyo ito siya, tapos natatanggal yung buto na separate. Ang sarap niya guys, okay? Thank you for watching. Bye!